Oh, paterno. Wala ito, my friend. Nano mo nga rin yung pamag-aral mo, paterno? Ah, may gara kong elementary high school. Kaya doon siya kere, wala mo, yung buling ka shipping. Oo. Nanong elementary king high school? May ari ko elementary high school. Elementary high school? Oo. Nano ito? My friend, no din yata gets. Elementary king high school? Oo. Ating makanita? Patil. Makanano? English ko alam, ito yan elementary. Eh di, elementary high school. Taksya po, my friend, no din may balo. O nung may karal ka, nano yung mga king English yung isagin? Natondan. Natontan? Oo. Sus, Marios, pa may karal kanina. Ing sagin, king English, banana. Banano? Nung Wow. sa bayo. Ha? Nung sa bayo, banano. Sus, Marios, di ba tao kaya ka? Banana ya. Uy, siyempre, ka naman. Di ako balo. Eh, talaga, my friend. Blang may garo ka. Wow. Oh, uti may paling guy. Pero English na talaga, lahat mo doon. Di, manwala ka dito? Ayo. Nga, Yung manay English ka sa dito. akin ay latondan. Ayan, latondan. Kaliya? Yo. Kaliya? Una,